Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mo wari, ba't ganon ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo, ako'y naaaliw? Tinatanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Oh, wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Oh, a baby before is now turning a fine lady. Yan ang ihatid natin ngayon kay Ma'am Shaira Ann Ramos. At ang napadala sa kanya ng pasurpresa ay walang iba kundi si Ma'am Roda Daniela Ramos at ang kanyang mami na si Ma'am Rowena Ramos na nasa Hong Kong. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Barangay Manaol, Puso Rubio, Pangasinan. At isa lang ang masasabi ko, guys. Arap na! Happy birthday! Friend ako yung mama mo sa Hong Kong. So, may mga kasama pa kasi ako. Pwedeng samahan mo ako para ate. Ang galing! Ang galing! Dito ate, dito. Wala kas... Ay, doon ba? Ba't nakasalo na naman ito? Ayaw na naman. Dito na naman sila lalabas. Ano ba yan? Buksan nyo! Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Wala, hindi mabuksan na lang. It's a prank! Yan, pa-surprise ako. May idea ka ba kung sino nagpa-surprise sa'yo? Hindi mo alam, may secret admirer. Tatay, may secret admirer siya. Wow! Pinadala yan sa amin eh. So ayan, dun ka muna, Shaira, pa-picture muna ako. Ate, buka kayo dito.
Ano, kayo na, Ransel. Ay, Hana! Okay, sa mga... Mamaya po sa lobby. Pasok muna natin. Sige po. Okay po, kami na po. One, two. So ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Tinatawagan ko lahat po ng bisita. Pwede na pong maupo. Gusto ko po lahat ng bisita mag-join para kumanta ha. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Yung ano na lang ate. Without music. Iya, patayin mo na lang. Sige, mas masaya pag tayo-tayo. Sige. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bago mo hipan ang kandila mo, make a wish muna. Ayan, palakpakan naman natin si Shai. So bago ko ibigay ang ibang sorpresa ni Shai, hihingan ko muna ng birthday message si Daddy. Happy birthday, anak. Tuloy-tuloy sana na magpagkabait ka. At sana huwag pababayaan ang iyong pag-aaral. At para sa iyo din yan, anak. Kaya, tularan mo si ate. Maraming happy birthday. At sisi. Ay, yun na lang po. Isa man, Daddy. Isang kay Shai. Shai, happy birthday! Sana nagustuhan mo yung munting sorpresa namin sa'yo. Magpakabait ka, pagpatuloy mo lang na maging mabuting bunso. Minsan, nakakadilas yung pagiging masungit mo, sana bawas-bawasan mo, ha? Tapos, basta lagi kang magpapakabait. Happy birthday! Tandaan mo na mahal kita. Sa lahat ng kapatid ko, ay mahal ko. Dalawa lang talaga sila. Parang kasi na sana siya. Happy Adi! Happy birthday, Adi! Bye.
Bumalik yung ano. Tapos pero walang nagdagan. Para hindi ka mapagod sana. Kapag tayo mag-graduate. Alam mo na Ayan. So, meron pa akong listahan dito ng mga magbibigay ng ng message kay Shai. Ito muna. Si Mami Sonia muna tayo. Kay Mami Sonia. Hello! Ang sasabi ko sa iyo, Shai, happy 18th birthday! Sana marami ka pang taon na mararating at mag-aral mabuti. Na-wish mo na yung pangarap mo mag-18. Akala mo hindi ka bibigyan ng surprise ni Mama ba na? Yung pala napakaganda ng surprise sa kanyang mama. Happy birthday and more blessings to come and good health. God bless you. Love you! Si Auntie Karing muna. Happy birthday! Ang ganda-ganda mo. Lalo ka pang gumanda. At sana patuloy ka pagpalain ng Panginoon. Gabayan ka sa iyong mga pangarap. Naway matupad ng iyong mga pangarap sa iyong buhay. Huwag ka muna mag-boyfriend. Huwag ka muna mag-aasawa. Para happy si Mama at saka si Papa. Yun lang. Makabait ka. Happy birthday. Sana maraming pang birthday. Ate Marley, halika na po. Happy birthday, Ate Sai. Pagkakabait sa atin. Sana marami pang birthday ang darating. Si Nicole na lang. Si Nicole. Asa si Nicole? Ano sasabihin ko? Ha? Happy birthday, Shai. Sana kahit 80 pero sabay pa rin tayo maligo. Sige, 80 pero lasingin mo ako mamaya ha. Hindi mo ako nalasingin yung happiest birthday mo. O sige, happy birthday. Stay safe. Love you, Bar. Diyan sila. Ashley! Hi, Shai. Happy birthday. Happy birthday filled with joy and happiness that you deserve. Sorry sa mga nagawa ko sa'yo dati. 18 na tayo. Sana maging close na tayo as parang kami Ate Hana. Gusto ko maging ganun tayo lahat. Hindi lang sa'yo, sa atin. Sorry sa mga nagawa ko sa'yo. Happy birthday. Yeah. Hana. Happy 18th birthday. Ang wish ko sa'yo, sana makapagtapos ka and Kabait talaga. Hindi pa siya mabait. Picture daw ate. Ate. Tingin po dito. 3, 2, 1. Si Eloisa.
birthday, Shai. Sana matupad mo lang. Ay, galing nga. Mag-hit na siya. Mahanap ka pa ng mga taong mas magmamahal sa'yo. At di ba lang Uy, nakaiwa kayo na. Happy birthday, Shai. Pag-aral ka pa ng mabuti para maging successful ka paglaki mo. Tsaka para mapunta mo yung mga gusto mo. Yun lang. Happy birthday. Message ni Mama. To God be the glory. Surprise! Happy 18th birthday sa iyong susay. May the Lord God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. I thank God, Yahweh El Shaddai, for giving us the most special day of your life. Now you are of legal age, hopefully be matured in everything. Huwag na masyadong pabebe. But don't worry, you still are Bangs. Bangs! I miss you so much. Sobrang miss ko na kayo. Mayakap at hug. God, kunting tiis pa. Always, I pray to God, Yahweh, makapagtapos ng pag-aaral niyo ayon sa kalooban ng Diyos. Uuwi na ako at magkakasama na tayo. Sana, nagustuhan mo ang surprise namin ni Ate Mo. Na walang ibang inisip kung paano kayo makapasaya. Sobrang thankful kay Ate, napakabait mong kapatid. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos at napalaki ko kayo ng ganyan, na may puso mapagmahal, maalalahanin, at higit sa lahat mapagkumbaba. Pagpatuloy mo lang, Ate, magmahalan lang kayong mga kapatid mo. Andito lang kami ng papa nyo lagi, gumagabay at sumusuporta sa inyo at walang sawang nagmamahal sa inyong tatlo. I love you, Bunso! So, ayan mo, yung birthday message ni Mami. So, ayan. Gusto mo pa ba ng surprise? Siyempre naman, di ba? So, ayan. Sa may cake. 1, 2, 3! Dahan-dahan na. Bigay ko ng t-shirt. naman natin si Shai. So ayan, Shai, in behalf of Surprise mo deliver ko by Miss Marlene Palabay, we wish you all the best at sana lahat ng dreams mo ay maabot mo. Ipagpatuloy ang pagiging isang mabuting anak at mabait na anak para masuklian ang paghihirap ni Mami na nasa Hong Kong. So ayan, we wish you all the best, Shai. Happy birthday! Surprise! So don't forget to like and subscribe sa aming channel para update ko kayo sa mga videos na ina-upload namin. God bless everyone! Thank you! Dito po, tingin po dito. 3. Tingin po, 3, 2, 1. Happy birthday, Sai! Surprise! So guys, don't forget